Single or married? Anong mas bagay para sa inyo? Ngayon, Dad, maraming nagtataka. Worth it pa ba to get married in this new generation? Kasi sinasabi nila na sa United States alone, ang divorce rate of married couples is 50%, meaning 1 in every 2 couples naghihiwalayan sila after a while. So, nagtataka yung mga tao, worth it pa ba to get married? Iba siyempre yung sitwasyon dito sa Pilipinas kasi wala tayong divorce. Pero siyempre, marami pa rin pwedeng malungkot dahil they married the wrong person. So, ano masasabi mo? Saan mas masaya ang magiging tao? Single or married, Dad? Well, iba-iba kasi tayo mga tao, no? Number one, sinasabi nga nila, pag single ka, at least mas may free time ka, mas flexible ang oras mo, at saka ang responsibilidad mo, mas para lang sa sarili mo, so hindi masyado stressful yung buhay mo. So at the same time, mayroon kasi sinasabi doon sa 2.5 Men, no, na si Charlie Sheen ang bida, na sinasabi nga nung bata na si Jake, ba't ka pa mag-aasawa kung meron kang tagaluto at tagapaglaba, tagapaglinis ng bahay mo, at meron ka naman pera para na sa ganun makapag-date ka ng iba't ibang babae kada araw, no? Madalas, no? So bakit pa kinakailangan? So yun ang isang point of view doon. Meron naman mga nagsasabi na mga ibang tao naman sinasabi na mas mabuti naman maging married ka kasi at least meron kang katuwang, may kasama ka, may kabalikat ka, meron kang kapahingahang kalooban, no, na maipapaliwanag mo yung sarili mo, na inuunawa ka, minamahal ka, kinakalinga ka. So these are the two sides of coin. And most of us, laging sinasabi natin may soulmate tayo, may soulmate. So naghahanap ng soulmate, no. Pero again, it depends on some people, no. Kasi nga meron din tayong mga pare na talagang devoted sila sa Panginoon, no, sa simbahan, hindi na sila nag-aasawa. Meron silang tinatawag na vow of chastity, no? Talagang committed sila sa Panginoon. So sila naman yun ang kanilang calling, yung kanilang mission. So hindi lahat kinakailangan mag-asawa kasi may tinatawag din tayo na singleness is blessedness, no? So depende. Kung ikaw medyo sensitive, maikli ang pasensya mo at naiinis ka pagka merong nang iistorbo sa'yo, siguro mas mabuti pa maging single ka na lang kasi pag nag-asawa ka, kinakailangan una, medyo pasensyoso ka. Pangalawa, marunong ka kumbaga umunawa at magbigay. At pangatlo, mapagpatawad ka, no? Kasi alam mo, sa isang relasyon, habang tumatagal yan, talagang magkakaroon ng friction, magkakaroon kayo ng mga pagtatalo, hindi pagkakaunawaan, magkakainisan kayo. Sa umpisa, laging sweetie-sweetie yan sa umpisa. Pero pag tagal-tagal yan, talagang yung mga ugali, lalabas na yan, no? Yung mga ugaling hindi nyo nakikita pag nagliligawan kayo o sa umpisa na inyong relasyon. At bawat tao, iba-ibang ugali, kaya napakahirap makibagay sa kapwa. Kung hindi ka sanay makibagay at maikli ang pasensya mo, hindi ka mapagpatawad, siguro mas mabuti pa maging single ka na lang. Pero kung ikaw ay mapagpatawad, maunawain at marunong namang makisama, yon medyo siguro mas mataas yung survival rate mo sa marriage, no? Kasi nga katulad na sinasabi natin sa Amerika yata, ilan ba yung divorce rate 50%. nila? 50%. So ibig sabihin kalahati ng mga nag-aasawa naghihiwalay, no? So at pagkatapos niya, pag naghiwalay na sila, nakakuha sila ulit ng ibang partner, mas mataas pa yung percentage ng maghihiwalay sila ulit, no? So nandun yung sinasabi nating yung success rate ng marriage, lalo na sa Amerika, bumababa, no? Sa Pilipinas hindi pa natin nakikita yan kasi yung iba naghihiwalay na lamang ng walang formal documentation, no? So yun ang naging problema natin sa bayan natin. Kaya nga sabi dito, ang marriage is a commitment. Kung hindi mo kaya mag-commit, nagkakaroon talaga ng problema yung relasyon. Kasi nga in the process, talaga meron kayong ma-expectation na hindi talaga mafu-fulfill na bawat isa. And when there's no fulfillment of those expectations, doon nagkakaroon ng friction. Pag nagkaroon ng friction, yun na nagiging sanhi ng pag-aaway at paghihiwalay. So ngayon mga kababayan, ano mas gusto nyo? Single but happy or married but miserable because you're married to the wrong person? Or you could be married and happy with the right person. But remember, ikaw rin, kailangan mo maging right person sa marriage rin. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. May kasabihan, no? It takes two to tango. So ibig sabihin, kung gusto mong maging maayos ang iyong marriage, dapat pareho kayo na magkakaroon ng maayos na unawaan, nagbibigayan, nagpapatawad sa bawat isa, at at the same time, nagtutulungan kayo para sa mas magandang kinabukasan ninyong pareho. Walang specific person for specific direction, no? So ibig sabihin, pwede kang maging single or pwede kang maging married, pwede kang maging happy o pwede kang malungkot. Nasa sayo yan. But ang mahalaga, kinakailangan lagi tayong dumulog sa Panginoon at humingi tayo ng gabay kung ano mas babagay sa atin. Huwag niyong pipilitin na mag-asawa because yung age niyo umabot na kahit na mali na yung person. Katulad sinabi ni Solomon, you have to have the right person with you. No, there's no perfect person. Kahit na ikaw, kahit na ako, walang perfect person sa mundong ito. What you need to be with, who you need to be with is the right person for you. So yun lamang mga kababayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.